Otang. O nano? O diba, ba't ko SM nandun? Oo. O, ang tita pa sa likong masara, parang mata ko lang, ka kuya. Nukonin ka. Nanong bang palagay mo ka ako, personal assistant? Da! At potang pasali ka, sabi-sabi. Oh. Laluwari yung problema mo. Patsi naman tutugida ka, nakamambubulat Mario, sir? Ali nga sasabi ko nga, ba't mo ko sali? Pag sili ng pori, Kevin, sali mo lang. Pag ako, wala, makakaingit. O mga nano, kapag tutukida ka, nanunan pasali mo, palabog, dinuguan, makablang ka, nang palagay mo ka ako susis-kusin. Ali, ATM. Ba? Makanya ka ugali na porque sinikat ka with the local. Muna ako ay alala. Tapos, Tapos, nanong, sagutan mo. ay pakipatanda ka. Era kasagutan. Makayan na po rin karakalan ka rin Kapampangan ngeni. Samot-samot no po, miyaliwaliwala ring salitada, manibatan ka ring aliwang language, o ka ring amano. Karakalan ka rin Tagalog lo. Ay, may libat ka kayong baba? Lalam niya menibat, alikin baba. O ne, proof yan. Kaya lang kaya katama talaga yan Or taga na, managalog tana. Eta na mga Kapampangan. Nasilin. Wah, isto ka ken. Sigurado ko dakala balo ring viewers tahan yan. Lemo man dakal basa mag-comment. Mag-comment na kayo. Alright. Getting very special episode na ng We The Local. We will not look at 5, we will not look at 10, we will not even look at 20, but 50 words we thought are Kapampangan. Pero syempre, eto malyaring mag-episode na makanini nung alay ng meto nga very special guest tamo. Of course, yung special guest tamo, Ikong Ray J. Maniago! Maya po oras, labod Kapampangan. Game! Mag-umpisan tayo Alright, nung ngayon po balo ikong Ray J po, yung ginawa karetang Tegalugan videos, may gitna na pong dinalan 120 itong 120 itang Peka Talwi. So check it out kaya po yung Facebook page na ito pong Kapampangan tamo. Ang po pong itang personal Facebook page ng Kong Ray J, maka-public naman to Public celebrity Kong Ray J. Yung ngayon balo. Nakating kong YouTube channel, Ray J1. O yan, so sana po kaya rin na yung video ngayon Reta pong maka-follow kayong We The Local. Follow yan muna ang po ikong Ray J Maniago. Pero ngayon, lantala parang 50 words we thought were Kapampangan. Watch this. Ingmumunang dili, di ba? Hindi ba? Panitayang daramdaman nila masyadong masakit siya kayong balugbog. Mas masating niya kayong Kapampangan. Ewari. Rig. Next, Ingba, tayo kailangan ini Nung libawa, sinabi ng... minta ko baging Clark. Yun na kailangan sa betting ba? Pwede yung minta ko King Clark. Wala ko inipin man ito. Minta ko King Clark. Intutuki, kawangis niyan man itang ba? Nga, naman kailangan. Mari, sabi mo. Wapin nga po. Oo, niyan lako tani ito. Wapin po ya mo. Wapin po. Inintutuki, sabi-sabi, manong yan naman. Agnan. Agnan, wow. O yung sabi-sabi. Aliwan na naman yung sabi-sabi. Aliwan Aliwan na naman ito. Inintutuki, ano kaya naman daramdaman? Pelitan. Hiling pelitan, kimukuya yung pelitan. Mas nating ang daramdaman ing Elilan. Elilan, wow. Aro, ining metong buti. Ni guilty ko Kenny. Buti. Wow, buti na mo, are. Ay, masanting, mas manayo na. O si Map. Kaya map na mo. Map na mo. Katuginan nito, makainggit. Tagalugan niyo ito Ba't yung Tagalog naiinggit Yung mas manayo ng Kapampangan. Makarirya. Mas nating ang daramdaman ng mga. Wow, mas manayo yung makarirya. Yung tutuki. Sagot! Wow, panay tayong daramdaman ng sagot Kaya segutan Mas manayo niya kayong Kapampangan ng Pakibat o pekibat. katuginan nini, tuloy-tuloy. Yung tuloy-tuloy, tagalugan niya ito Mas manayo niya kayong Kapampangan ng Balabalaos. wow, balabalaos. Ining panawli kayo tas Sara, ing tas. Shortcut niya mo ning tapos ito kayong Tagalog Guilty ka naman Mas manayo niya kayong Kapampangan ng Kaibat. Kaya, pangaibat. But, Yon, gabi kay Kong Ray. Wow, yan. Ikaw ang tagay ni Wow, Kong Ray. yan. Kembabo na ning NTEC 1. Salamat Ma'am Trixie. lawin niya ining kaya kami view. Ne? Teka dyan niya ini para mo Kong Ray. Kapilan tayo papigpala may lugar rin ni. Nandi nga ba? Mga 4 hours ago. So, pag-umpisan tan Nakarinta na. Ining mo muna dili kayo pag. Pag. Wow, kasi shortcut niya ning kapag yan ning Tagalog. Tagalog yapin ning pag yan Wow. Ing maya pa gamitan, malyaring patse or gustong. Patse mamang ka, ka magsalita. Oo. Wala mga tan. Nga ba gamiton pagmamahal ka are. Intutuki. Kung ingkung Kapampangan ning kung. Kalugan niya naman ning kung. Aliwa naman itang tingkung aliwa ito. Ing menasa patse eusto ingkung nung magumpisay kay sentence. Ing stuna man makanta karayo kay tang kung. Anong? Patay mo muna kay sentence. Patse mo muna ya. Tutuki po. May gulat. May gulat kasi nagulat siya kayong Tagalog yun. Hindi na niya Hinaybrid niya po na. Kapampangan na taga no. May nga pakirot
or mengas dan. Inintutoki, takal na rin gagamit kanini. Ako mismo po, gagamitan ko yan. Ako balong iya palak Kapampangan. Wow, yung nga mano, yung talaga. Talaga. Kaya yung Kapampangan, Taga na. taganayo. Kita pala yung taga ng Kapampangan. Uy, yung taga ng Kapampangan. Naning talaga. Inintutoki, bingyari. Wala mo itang NG na, ba't siya kayong nangyari na ng Nangyari Tagalog po na yapin yung tibata na ito. Wow, hindi man na yung kayong Kapampangan. Milyari. Nangyari. Ay ni, karakal. Yung pati nga po, damdaman may ni. Yung nga mano, bakar. Ini po itang baka po tang sabihin niya na kaya ka sigurado or magadwang isip po. Yung gusto na ning baka po kayong Kapampangan is pota. Kunwari may kamali ko pintala na McDonald's sa Luwayang branch. O pota kaya tayong AU ne. Uwa, bakaya, kagalan kanyang AU, mekad kayang Mekad. Mga tayo pala magagamit ng mekad. Yung mekad medyo matuwa yung bagyan nga mano yung mekad. Pero mapormahay akong Ray. Wow. Ay ini ironically ining tutuki Sunod-sunod. sunod. Ingis to na, kasasabi ko pa, is king Kapampangan, tuki-tuki. Wow. Ing Susunod, king Kapampangan, tutuki. Wow. Karl ko ba balong yun eh? Yung tutugita ka mano, gagamitan ta babar. Aluayin baba, ne? May baba. Yung mas manayo ng Kapampangan, depende kang context, ne? Depende pa mo rin. Pangagamit. Pero kining sabihan tamo, in manayo na gamitan is tipa or kugas. Nung pababan me itang Wow. kaya sabi Verbini. mo, Pakuldasan. instead na sabi mong pababan me, pakuldasan me. Verb yan eh, verb. Kaya Verb baba, yun. lalam, yan. noun niya. Action word yan eh, okay. Ing Okay. tutuki is Kaya lalo. Ba't siya kayang Tagalog alaalay tayo? Mas manayo ng Kapampangan. is aga na ka. Inintutuki medyo debatable yung bagay ni. If makapi yun nung shared board yun, nung nanon, pero para ka na ako. Yung nga manong taga, Tagalugan niya, yung Kapampangan. Is tiga. Nung Tiga, pisa sabihan, location. Well, okay, so halimbawa, taga Mexico ko. Wala mas manayo niya yung taga Mexico ko. Tiga Mexico ko na. Nung ngayon kayo conforme ngayon to, mag-comment kayo. Mag-comment ko po. Sabihan tayo. Okay. Alright, ya ako naman. Umuna bayo sa black kong Ray J. Puri kaya pasalamatan ikong Alan sa Pangning Kapampangan. Sulod tala rin ni Ren Bakit? T-shirt. Tala salamat Ray Kapampangan. Yung muna, sa bagay. Yung sa bagay, may nibatan niya mo kay Tagalog sa bagay ito eh. Yung Kapampangan, King Bage. yung bagay. O kaya Bage. Ren pong aliwa, daramdaman ko lang sabihan da. Bage, makanyan talaga hindi eh. Inintutuki, dahilan. First of all, yung Kapampangan, nalaing age, Shewari. So yung dahilan, yung Kapampangan. Di nga liwat, lalakore age, dahilan nara. Yung Kapampangan, Sangkan. Sangkan. Naning sangkan at managalog ka. Kaining labwad ning Pampanga. Inintutuki, pisa na nita minuna. Dahil Tagalog yun, mas manayin yung Kapampangan yung Uling. Aliwa po itang uling gagamitan pa siya magnang nang o magderang kayo na. waliwan naman ta. Opo. Waliwan naman ta. Inintutuki, again, at hindi namang age yun eh, kahit. Tagalog yung kahit, mas manayin yung Kapampangan. Agyang. Yang, o kaya anjang nga rin. Anjang, opo. Balang po dialectical differences na lang mo rin. Tutukin na nito, manini, medyo debatable yan naman bagya. Uling atinta mo nga manong balat, ne? Balat. Balat. So, ing balatan, gagamitan din ng Tagalog yun eh. At tina naman gagamit ka rin kabalinta mo. Dapat, para ka na ako, ing mas manayo na Talipan. talipan. Kanya Wow. po magsaging ka, mas masuting Talipan me pa. talipan me pa na. Halata. Ing halata. Tinyang age na naman. Tinyang age. Ing kakatamong mano. Pulata. Pulata. Wow. Ing mihawa. Tagalog yun. Ing mas manayo ng Kapampangan. Niyawa. Yawo, itang age miyalilan niyang Y. May tutok, atin dindam kaya tayo ni kang Mike kanita eh, Mike Pangilinan. Iga mano, tuhog. Eh maris itong magnang nang kan eh, tuhugan may itang Tuhugan may buligan. itang kay, barbecue. Tagalog yan, mas manayin niya king Kapampangan ng Akbak o kaya tungi. tugi. Wow. Aliway pa po ing tusok, uling in tusok is just to poke. Wow. Pero pa siya tungi me or akbakan me, mag-pierce siya, lunsot ya. Imo muna, yung manong dulo, yung dulo Tagalog yan, yung mas manayin ng Kapampangan. Punta o kaya danggut. O kaya sepu magyari awa, yan ng sepu. sepu. Tutok Tagalog yung kabila. So yung mas manayin ng Yung Kapampangan. Kapampangan yung sumangit. Sumangit, wow. Saka na ako naman daramdaman na patse laguna lang rin kayang marugan na kayong kotse. Pailili ko rin ka na akong gulong na. Gulong, Tagalog yan. Mas manayin niya kayong Kapampangan ng... Parugang o kaya parulang. Parulang. Kaya yung parugang niya ko, Ray J. Hanggang kaya kami, balo nung kung Sige, baling parulang. Mag-comment kayo, Opo, gagamitan niya yung comment parulang. ako, opo. Initutok ikataon. Kasi ba yung ikataon, kaya yung Tagalog ang nagkataon. Yung mas manayin na kayong Kapampangan, ikatagon. May katago. Itang A na ninta, long vowel yan, ikatagon. Ah, okay. Pero ining katuki, ing panay akong daramdaman, ing burida sabyan, bukas, ing gagamitan ng amano, kinabukasan na, ro. Ing mas manawi ng Kapampangan, Kabukasan. kabukasan. Inintutuki, ing daramdaman ko, gusto nga ating nag-request kayo, Opo. eka tatanggi, ara. Tatanggi. Payalyan niya. Oo, pa yan dyan. Tutuki,
Tutuki. Kaya apelido yan kung Ray J. Wapin eh. Pilito na dyan eh. Opo. Shout out. Yung amano, lalo. Yung lalo, batsak yung Tagalog, lalo. Ang LA. Mas manin yung Kapampangan yung amano. Lakwas. Lakwas. Aro, yan eh. Hindi na, balo yun eh. Lalo yung kayong gulit na ng bata, nano yun eh. Nani, hindi ka no? Yan Tagalog kasi batok. Kapampangan batok. O nga Alia po batok. Alia batok. Alia batok. Tundun niya guys. Hindi nga ba akong anak na yan. Tutuki, pati niya naman yung lupa na eh. Sasabihan daw, panuruming kaya kang nguso, ari, itong mukha niya. Mas nguso. mano yun ang Kapampangan. Pambok. Pambok, wow. Ang inintutuki. At yung sinabi ka na ako, nanibalo nung nano yun. Kaya ako kaya balo yan. Si, O Ray J. kaya may balo. Hindi kaya mo ikit. Yung gagamitan to kasi pan eh. Pilik mata, ara. Kapampangan, hirap. Hirap, wow. Tikil laki yung pamangan, pumunan dili. Kakanin, ara eh. Kakanin. Tagalog yung kakanin. Kapampangan, Kapangan. Seryoso? Oo, kapangan yan. So atin tayo ng collective word na malyaring gamitan pa che chua susis. Wala ko sa akin kapangan. Tang type me. Tang Tang type me. tama nga. Ya, malyariya naman At ito. the same time, makantaya. Oo, malyariya naman ito. Ate rin kapangan ko rin. Bilo-bilo, ara. Yung bilo-bilo, ito, dito mabilog na tayo. Yung Kapampangan to. Mas manayon yung Kapampangan. Sa pelo tsaka kasi yung balo ko ngayon. Ah, oo, ito yung nga, Ate ko balo. naramdaman na din gat panapon. Bilo-bilo, lumpia. Bilo-bilo. Okay. Wala mo O kaya sinantan. Yun yung tutuki. Yaman hindi king kaya kay Santa Rita. Di ka kaluguro magluto. Pero sa balita Santa ko Rita. rin po, Elakan mo talaga pareho eh. Makanya ni sasabihin da, pero Ah. para ka na ako li. O makiros ko siguro na nga manuan mi. Oo, Nanuya po nga manuan da. Yung pamangan, dinuguan ara. Dinuguan kasi ba't siya yung Tagalog? Dugo, at yung daya eh. Dugo. So dinuguan. Pareho. Yan naman dinayaan eh. Aliyah. Aliyah. Kaya Kapampangan, ano yan? Didtag. Tiridad. Initutok sa sabihan da naman. Ini ka ka pareho ng Kapampangan ara. Pero para ka na ako, yung bulalo. Tagalog yun. Tagalog yung bulalo. yan. Bulaluan ara. Yung Kapampangan, Laga or ligang baka. Oo. Inintutok ngayon eh, balo ko, yung original na Ilocos. Oh. Ilocos sa oo. cuisine niya ini. Yung nga manundang pinakbit, ara. Yung Kapampangan, pakbit siya Mga taya kasi puli. Ay nini, panay ako mabubusit kayo ni potang sasali kong ulam. Pero okay mo, manyaman niya. Pero magkamalila mo, potang sabihan din. Kasi Kapampangan naman eh. Uy, nga manuha ng Bruno, sinigang. Pero favorite niya yun yung 2018. Sigang. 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 Alayang di. Sigang. Ining katukin, istong babatirolan yan eh, kanyaman eh. Wow. Chocolate, ara. Chocolate, ara. Yung Kapampangan, Chocolate. Di ba mo comment kitang sukulating batirol video tamo? Oh, mali ka nung Mali, ali, balam ka nung manong ngitang Suklat. kitang suklati. Suklati, ah. Eh nabalo haping fightings to. Balo mo at kanunungan la. Hindi na masyadong daramdaman. Wow. Hindi na masyadong daramdaman. Kasi daramdaman na pa na eh. Chocolate. Mm. Tsaka mas So, malapit po siguro katang word chocolate. Manyaman natin din yung labdarano po. Wow. Makanya lang rin pinili yung Panalbi lang. Regalugan word. Tutuki, Maha Blanca. Yung Maha Ay, Blanca. hindi. Ba't siya man kayong Kastila tayong Maha Blanca? Ali, sigurado kaya Tagalog. Ali, Sigurado ko rin Kapampangan nila. Wabi yan, wabi. Ito. Yung Kapampangan, Tibok. Wow. Una nga ako, gagamitan kay as Tagalog yun. Tibok-tibok. Ah, pili mo itang tibok ng puso. Tutuki, palitaw. Yung palitaw, ba't siya mo kayong Tagalog yan? Mas manayon niya kayong Kapampangan yung Pepal to. Tepal to. Blami ka, pepper. Brami ka. Hindi ka pa pepal to. Nanding ka pa hindi ka pa pepal to. Yung tutuki ngayon eh. Favorite kini. Wow, yung mano okay. tamo, palabok. Palabok. Kayong Kapampangan. Pansit luglog. What pansit luglug bal mo? Hali mag-comment kayo kung reta mikibalo at pansit luglug yalag yun eh. Oo, Sige. mas Sige. man na yun nito. Tutuki, ini Tagalog yung ihaw eh. Ihaw, Tagalog Eh yan. tayo man nasabi yan. Oo, yung Iaw yagi yata. Yung mas manayon ng Kapampangan, Ningnang o derang. depende nung nuri ka derang. tao, nung nuri ka balin. Hindi rang Kaya kami ningnang niya. Ningnang niya kayo. Hindi rang panay ka pandaramdaman. Yung tutuki, patse mag-fiesta, mag-birthday, maghanda ro. Oo, may ganda. Yung maghanda, Tagalog yan. Mas manayon niya kay Kapampangan yung Big tao. May tawo. Yan. Nung mag-birthday ka, magtaw ka. Kat mo na yaman. Ini, bonus round dyan ini na. bonus round. Ano mailiring ka Kapampangan? Kumanala may yung Kapampangan. Uli. Hoy! Ito po may-ari na po yung episode ni. Siyempre po, burimi ang pasalamatan ng kaya kaming special guest, Iselin. Kalagan, kabudnya lulto. Maginig Paano yung kanina? Dalat ako salamat kong Ray. Kung Ray J. The Witcher. Clap it. Geralt. Kasi
Pasibayo po, follow ya po kayang karang pages na kung Ray J, no rin na kayo akit din kaya katamong talaga panood eh. Watig kong Facebook account, Ray J Maniago. Ang pong itang ka na akong Facebook page, Kapampangan Tamo. At ating ko muna mga YouTube channel, Ray J 1. Salamat po ngalan. Karingin ka na ganun. Pareho kami, oh. Sinaut mo, kaya kami, may ngarimlaking marimlang panahon na ini. Yan po buri mi lang, di na mi lang chance sa pasalamatan dahil eager ka na sinali ka rin t-shirts mi over the years, dahil salamat. Our Of course, patrons. karen patrons na mo, patuloy magsuporta kaya kami. Sasaliking gatas na ning anak ko. Wow. Diaper ng Apong gamit. sasali ka rin gamit mi, igayo rin ng patrons mi. So, dakalan salamat kaya kayo. If you want to be a patron, get access to exclusive content for as low as $2 per month. Patreon.com/WeTheLocal. Kanya ko sabihan, pati Kapampangan Tamo, may pangapampangan tamo. Nagkaya katamo nga anak, nagkaya katamo nga po, pasuswan talang pasibayo kayo nga manong siswan. Salamat po. Alright, dakalan salamat. Thank you so Good much. tamo man. Pit mata ko lang, muna ka kuya. Nukon ni ka. Ako wala, makakaingit. Nan. Yung mo naman bala sa What? 3, 2, 1, and... Oh, rolling. Oh, 3, 2, 1. Oh, makanano, patsikan tutuki ko. Kapag. Masagi ini kasi change man and woman ano eh. Sasagutan mo ko? Dapat marapag yung camera, kaya ka mag-vlogging. mga karirya. Palitan niyang N, gamyang nung. Alilan mo eh, may palitan. Ay, meto niya po ito. Merakap. Masay pa lang at yung live ikong ngayon. Panaya kang mararakap ko. Alright, syempre, ito pa. Sunod. Alright, tutuloy. Wala pa. Ay, Susunod tutuki. naman. Oh my gosh! Kong Ray!